Hi mga katropa, sa video na to magko-convert tayo ng fiat gamit yung Binance mobile app. I-convert natin yung common na ginagamit, yung USDT or yung Tether to Binance USD. Punta lang tayo sa wallet and then dyan natin makikita yung value ng USDT natin in peso. Select lang natin yung trade, then yung convert button. Maraming options dyan, piliin nyo na lang kung ano yung gusto nyo i-convert. Pero yung sa atin is yung USDT. Convert natin to BUSD or Binance USD. I-type nyo yung value ng USDT na meron kayo or yung max button. Then preview conversion. May lalabas dyan na conversion rate. Check nyo na lang mabuti. And kung okay na sa inyo, convert nyo lang. Tapos, may lalabas na conversion successful. Double check natin kung napalitan na. So, ayan, success. And pwede na tayong mag-trade. Punta tayo sa market. Pinutin natin yung spot. And select natin yung fiat. And BUSD also. Check natin yan. So, andyan lahat yung listahan ng mga coins na pwede natin i-trade gamit yung BUSD natin. So, ayun lang guys. And thank you for watching. Sana nakatulong ako sa inyo, sa mga kapwa ko sumusubok sa Binance. And yan, team payaman tayo. Thank you po and God bless. See you po on my next video. Bye guys!